Patuloy po na isinusulong ng Ilocos Sur ang kanilang lokal na mga produkto sa ilalim ng One Town, One Product sa bahagi po ng Ilocos Sur Festival 2025. Ilan sa binida po ng Ilocos Sur ang trade fair ay sa vegan longganisa, bagnet mula po sa Narvacan, balutchot or balut kucha or sugar cane candy ng Santa Maria at ubi jam ng Sugpon. Hindi lamang pagkain ang maging mga hinabi ng mga clothing mula po sa kawayan ng Santiago at papaya byproducts ng nagbukal at marami pang iba. Samantala, hinikayat naman po ng pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Sur ang mga residente na maging ang mga turista na dayuhin at suportahan ang mga lokal na mga produkto ng probinsya bilang pagkilala na rin sa mayabang kultura at culinary ng lalawigan. IFM News. IFM News. IFM.